Tulad ng mga agila, tayo ay lilipad. Di mapapagod ating mga pagpag. Tayo'y magdadala, buhay at sigla sa mga anak ng Diyos na nangida. Ito ang panahon, di na uso ang pag-backslide. Ito ang panahon ng pagbabalik loob sa Kanya. Sama-sama na mag-apoy sa ngalan niya. Gawa ng tablo ay bukid na. Nanunumbalik sa iyong paghinga, dinadalangin ang iyong pagtanggap. Hinahanap ang iyong katwiran, iyayakap ang iyong pag-ari ka, Panginoong Jesus, pag-ari ka sa buhay ko, sa puso ko. Panginoong Jesus, pag-ari ka. Purihin ka Diyos! Hallelujah!